Hello everyone, it's me, DianneSol, and welcome to my YouTube channel. For today's video guys, ay ipapakita ko sa inyo kung paano ako magkilay gamit ang very affordable na pangkilay na makikita sa drugstore, Watson at sa mall. So, kahit mura guys, ay makikita mong pak na pak ang result at pangmalakasan. So guys, if bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and click the notification bell para ikaw ay ma-notify if may bago akong upload na video. So, if gusto mong malaman kung paano ako magkilay, then please keep on watching. Guys, magsisimula na tayo. Ang unang gagamitin ko guys is very affordable from Watson is the Nichido. So, alam naman natin guys na tayong mga babae ay kilay is life. So, ngayon guys, kahit ako guys, hindi ako lumalabas pag walang kilay. So, ayan. So, ituturo ko sa inyo kung paano ako magkilay. So, disclaimer, I'm not expert. Pero ito guys ay hindi sponsored pero based lang ito sa aking experience. Itong mga product na ito guys is mostly na ginagamit ko. So masasabi ko na marirecommend ko sa inyo na kahit mura ay okay na okay siyang gamitin. So first is the Nichido. So, alam naman natin ang product ng Nichido guys, makikita natin sa Watson at sa mall. So, the price nito guys is 100. So, itatry ko ito at ipapakita ko sa inyo kung paano ako magkilay using the Nichido pencil. So, in the shade of medium brown guys, ito. So, maliit na siya guys kasi palagi ko siyang ginagamit. So, ayan. So, mag-umpisa na tayo guys. So, first ay ititrim ko muna yung aking kilay kasi nga matagal na akong hindi nakapag trim ng aking kilay. So, ayan. So, medyo kalat-kalat na siya. So, magtitrim ako guys muna. Ayan. So, first, gagamit ako nito. So, nabili ko rin ito sa Watson. So, mga tatlo nito, isang pack is tatlo ang laman and it's worth 99 pesos. So, ayan. So, mag-trim ako. So, ayan guys. So, okay na. So, ayan. So, nakapag-trim na ako ng aking kilay. So, by the way guys, may dalawa akong nabili na Nichido, which is this, and the medium brown, and then the brown. Ayan. So, medyo dark brown to siya guys. So, first, ang unang gawin natin guys is suklayin natin yung brows natin guys using the spoolie. Ayan, so ganyan, brush natin. Ayan, so ito yung pencil. So, ang unang gagawin ko guys is mag-draw ng outline dito sa ibaba at sa itaas ng aking kilay. So, pasensya na kayo sa aking Tagalog guys kasi nga is nagtatagalog lang ako para naman ay maintindihan ng iba. Pero I'm a pure Bisaya. So, ayan. So, ayan. First is mag-draw lang ako. Dito ako mag-umpisa in the middle. So, ganito. Ayan. So, i-follow mo lang yung shape ng
kilay nyo guys, yung buhok na, yung shape ng inyong yun nga, kilay. Oh my gosh. Ayan. Mag-draw lang tayo ng outline. Ayan. Ayan. So, naka-draw na ako ng outline. So, guys, need din natin ng brush. Sorry. Need natin ng brush, guys, para ipang blend natin. So, i-blend natin muna yung mga harsh na makikita mo sa outline dyan, at para ma-blend siya, guys. So, this is the shade of medium brown. So, advice ko lang sa inyo guys, huwag kayong masyadong manggigil guys sa pag-vlog ng ano guys, kasi pwede nyo siyang i-blend. Ayan. So, wag, yung iba kasi guys, naglalagay dito. So, ang result is parang ano, nagbabox yung ano. So, ang gagawin natin is parang i-ombre natin siya guys dito to here. So, mas makapal dito sa end sa kanyang tail. So, i-spread ko dito. So, yung ano, yung nasa ganit sa brush guys is pwede mo namang yung natirang product dito is pwede mong ipang grab dito guys. Ayan, so dagdagan natin dito. So, kahit makapal siya tingnan guys, huwag kayong mag-alala. May gagamit tayo ng concealer para ma-erase yung nasa ano, yung mga kalat-kalat dyan guys. So, ayan. So, gagamit tayo. Next is gagamit tayo ng concealer. Ayan, concealer. Kahit anong concealer, guys, pwede nyong magamit. So, I'm using this concealer brush. So, yan. So, diba, mas malaking tulong talaga yung concealer, guys, para mas ma-define yung brows natin. So, ayan. So, pwede nyong i-brush. Ayan. So, ayan. So, malaki ang pagkakaiba niya, guys, dito. Ay, wait. So, malaki yung pagkakaiba niya, guys, dito at sa dito. So, ayan. So, at tatapusin lang natin yung sa kabila. Ayan. So, ay
na may mga mga gaps dyan. So, pwede kayong gumamit ng powder bro. Powder, I mean, it's powder bro. So, I'm going to fill in the gaps here. So, kaya nga, hindi siya pantay yung kilay ko. So, para maano siya guys, gagamit ako ng ganito, powder bro. Pero i-create siya guys. Ayan, so, gagamit ako nitong medium brown din. Ayan, so, dito. Bago tayo magtatapos guys, ay ipapakita ko rin sa inyo kung ano yung brow gel. So, bumili ako ng brow gel na pang ano siya guys, para hindi mag-move yung ano mo guys, yung product na ginamit mo. So, Caroline brow gel. So, gagamit ako nito in the shade of biscuit. So, ayan. So, lalagyan natin ng brow gel. So, ayan yung kulay ng biscuit. It's the Caroline brow gel. Pantay na siya. So, ayan. Medyo malaki lang siya, guys. Pwede nyo naman ring, liitan. Pero, for me, pinalo ko lang yung shape ng aking eyebrow. So, kaya ganan ang result. Pero, okay lang naman sa akin. So, ganyan. So, sana ay may natutunan kayo sa aking tutorial. Ayan. So, make sure guys, hindi kayo, nag-drawing ng dito hanggang dito. So, huwag kayong manggigil guys. So, light hand lang. So, dapat light hands lang kung andito. So, dapat i-blend nyo lang guys. At i-blend yung mga harsh edges. So, ayan. So, sana may natutunan kayo sa aking tutorial. Ayan. So, dito lang ako magtatapos. So, see you on my next video guys. Bye-bye.